Sa wakas dumating na ang withdraw ko sa legit na site na. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Hi mga lods! Before ang lahat, copy nyo muna yung link sa description. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang legit na site na nagbibigay ng libreng Bitcoin. Ito ay ang roller coin. Sabi dito nakapagbigay na sila ng 15 Bitcoin or katumbas ng 25 milyong pesos. So far meron ng 97,000 members ang site nato. Ano pang inaantay nyo? Let's go mining Bitcoin. So una sa lahat, hanapin nyo lang ang sign up button. Fill up nyo lang tong mga ta at press sign up. Upon sign up may libre kang 1,000 Satoshi. Ngayon una sa lahat kailangan nyo lang magdagdag ng power. Ang power ang magiging basehan kung ilang Satoshi ang kikitain mo per 5 minutes. Sa ngayon kumikita up ng 0.03 Satoshi per 5 minutes. Ngayon para makapagdagdag ng power need nyo lang click ang gains.
close it, yeah. Can you hold a